moisturizer that nourishes and protects those kissers from free radicals. Protects from kisser. Paano pag walang kisser? Charot. Ganun. Ito siya, guys. Sobrang putla niya. Mukha na ako may sakit. Sakit sa puso. Ganun kaputla. Kasi parang mukha akong ano, may yung may pinagdadaanan sa buhay. Tapos mukha akong may pinagdadaanan sa buhay. So, ayan. So, ganyan lang tayo. Mas gusto ko yung medyo may kulay para man magkaroon ng kulay yung ating buhay. Charot. Puro hugot tayo dito kay Colourette. Ayan, guys. So, welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to try this Colourette na lip tint na binili ko sa Lazada. Actually, matagal ko na itong binili pero hindi ko pa siya natatry and napapakita sa inyo, guys. So binili ko to siya sa Lazada, I think last December. And nung binili ko siya, nakasale siya. And yung original price nito is 249 pero nabili ko lang siya sa price na 99 pesos. So ito siya, guys. So, may kasama siyang sticker. May pa-sticker pa. Kung nakikita nyo, guys, pang Christmas yung kanyang mga sticker. Kasi nga, Christmas ko pa siya napili. And dito siya nakalagay, guys. So, cute yung packaging niya. So, ayan, nakalagay siya sa ganyan. And, of course, naka-bubble wrap. Ayan. So, yung shade na pinili ko is, actually, hindi ko to pinili kasi ito lang talaga yung naka-sale. And marami yung iba't ibang shade nito. So, ang naka-sale sa kanya is, ano bang tamang pronunciation dito? Sage, sage, or yan. So, yung spelling niya is S-A-G-E. So, I have no idea kung paano siya i-pronounce ng tama. Pero open ko lang siya, guys. Ayun, putol. So, ito siya, guys. Oh. Yung packaging niya, yung box niya, and so, dito siya nakalagay. Oh. Para siyang nail polish. So, ganito siya kalabnaw. Kung nakikita niyo, guys. Sobrang labnaw niya. Ayan. Ayan. So, I have no idea. So, shake ko muna siya. Parang medyo nagbubuo-buo na nga siya. Kasi nga, matagal na siyang nakastock dito. Eh, hindi pa siya natatry. Para siyang nail polish. So, nalito muna siya din. By the way, grams, this is 12 grams. And sabi niya dito is boldly pigmented, intensely blendable, hyper-lasting power, comfortable matte finish. So, try natin kung totoo ba talaga itong matte finish and long-lasting. So, ayan siya, guys. And sabi niya dito is meron siyang bee wax and argan oil. So, si argan oil is super moisturizer that nourishes and protects those kissers from free radicals. Protects from kisser. Paano pag walang kisser? Ayan. Beeswax also. Beeswax provides healing properties that bring even the most cracked up lips back in their fighting form. So, kung yung tipong lips mo is nagka-crack-crack na yung ganyan. So, meron siyang beeswax para for fighting form, sabi niya dito. So, healing properties. Ganyan. So, meron siyang healing properties. Alam ko, itong si Colourette na lip tint nila, lip and cheek tint, is pwede siya sa core, sa cheeks, sa lips, and sa eyes. Yung iba tinatry dito sa eyes eh. Pero, ayan nga. So, ngayon, nakapag-cleanser na ako and nakapaglagay na ako ng sa aking face ng foundation. So, nakapaglagay na ako ng a little bit foundation and yun, yung eyebrow, yan. Yung pa lang yung nilalagay ko. So, right now, wala pa po akong eyeshadow, wala pa akong cheek tint, and wala pa akong lipstick kasi nga itatry ko to. So, kuha lang tayo ng mirror, guys. So, first na gagawin ko is try ko siya sa aking eyeshadow, kung maganda ba siya. So, pagpasensyahan nyo na, guys, medyo yung face ko nga pala is oily skin. So, ngayon is sobrang init. Hindi ko mabuhay yung electric fan kasi sobrang ingay naman kapag binuhay ko. Kaya tiis-tiis lang ako ngayon sa mainit. Tsaga-tsaga lang. So, konti lang yung ilalagay ko, guys. Yan, konti lang. Then, spread lang natin siya, guys.
So this is very light lang. So ayan siya guys, meron na. Pero mukha pa rin siyang wala. Kasi nga very light lang to. So ayan. Spread out ko lang. Actually, ako pag nag-spread out, ako usually fingers lang yung gamit. Finger lang yung gamit ko. Pero it's up to you guys. Kung gusto mong gumamit ng brush, ako mas comfortable lang ako na. Ayan, mukha pa rin siyang wala. So, dagdagan ko lang ng slide, guys. Minsan kasi sa camera, mukha siyang wala. Pero sa actual, sa liwanag, sa labas, meron na siya. So, pinatuan ko pa siya ng isa pa para mas lumabas yung color niya. So, I think okay na yon. Nalagyan na natin siya. And, yung next naman na lalagyan ko is itong aking cheek. So, maglagay lang ako sa cheeks ko. Konti lang muna. Sobrang labnaw niya. Make sure din guys na bago niyo siya gamitin is i-shake niyo muna. At saka, mas maganda rin talaga na guys na bago nyo ito ilagay itong si Colourette is wala pa kayong powder. Kasi alam ko pag naglalagay ng mga ganito tapos may powder na yung face nyo is magbubuo-buo siya. So, best talaga na wala pang nakalagay na powder, ganyan, para mas maganda yung kapit niya. Ayan guys. And maglalagay lang dito ako sa aking nose. Pang tawid nose lang. Ayan guys. So, nude, dahil nga nude siya, meron na akong nilagay na pang eyes and pang blush on. Kasi nga mukha nga siyang wala. Kasi nga nude nga yung color niya. So kung naghahanap kayo ng mga ganitong shade na naglagay na kayo pero parang wala pa rin. So try nyo itong si Colourette Sage sa Zhiyun. So maglalagay na rin ako sa aking lips. So parang ewan ko, kasi hindi ko nga masyado ako nagaganito ng mga ganitong nude, hindi ako mahilig. So, mas prefer ko talaga yung mga red. Pero try na rin natin guys. Kasi nga, ito lang talaga, nung bumili ako, ito lang talaga yung naka-sale. Oh, ganun. Ito siya guys. Sobrang putla niya. Mukha na akong may sakit. Sakit sa puso. Mahugot tayo ngayon guys. So ito guys, ba't ganito? Ayan guys, so kapag lagay na ako sa aking lips, so ba't ganito yung kinalabasan nyo? Para naman akong putlang-putla. Ganun. So, ayan siya guys. Pakita ko lang sa inyo ng malapitan. Putlang-putla na ako. So, parang hindi ko to bet yung ganitong color ng lip tint. So, hindi ko talaga siya bet. So, ang gagawin ko guys is i-remove ko na lang siya and tatanggalin ko. Kasi nga, ano nangyari? Bakit ganito? So, I'll be right back guys. So, ito na nga guys. Sinanggal ko ulit yung lip tint na nilagay ko sa aking lips. Kasi hindi ko talaga siya bet. Kasi masyado siyang maputla sa akin. And actually, iba yung itsura niya dito sa film kapag nasa labas. Kasi sa labas naman, kapag tinignan ko siya sa labas, okay naman siya. Kaya lang, hindi ko talaga siya bet. Para siyang nagbubuo-buo sa aking lips. Ganon yung itsura niya. And hindi ko talaga bet yung mga ganong color sa aking lips. Kaya tinanggal ko siya. Pero sa cheek naman, okay naman siya. And ito lang siya guys. So parang very nude lang siya. Tapos parang, ayan, parang natural lang yung datingan ng
ng cheek tint mo, ng cheek mo, and sa eyeshadow, okay din siya sa akin. So, hindi lang siya bumagay sa aking lips. So, hindi ko talaga bet yung ganong kaputla. Kasi parang mukha akong ano, may may pinagdadaanan sa buhay. Tapos mukha ka bang may pinagdadaanan sa buhay. So, ayan. So, ganyan lang tayo. Mas gusto ko yung medyo may kulay para man magkaroon ng kulay yung ating buhay. Charot, puro hugot tayo dito kay Colourette. Ayan guys, so masabi ko lang dito nga, dahil first time ko tong na-try, siguro maganda yung ibang shade na to, yung medyo may kulay naman. So sana mag-sale naman yung ibang shade na may color, yung medyo orange, yung ganun. Kasi nga, nung binili ko, ito lang talaga yung shade na naka-sale. So hopefully matry ko pa yung ibang color. Kasi okay naman siya, akala ko nga mukha siyang malabnaw pero okay naman siya guys. So, ayan. So, ito ang masasabi ko dito kay Colourette. For me, okay siya. So, nagko-problema na talaga ako sa lips. So, hindi ko lang bet yung color. Pero, maganda naman tong cheek tint na to. So, yun lang guys ang masasabi ko. There you go guys. Again. And thank you for watching my video. And also, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye!